Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rodrigo. Taong 1966, Minalabak, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang abala sa paghahanap ng ginto itong si Rodrigo. Bata pa lamang siya, namulat na siya sa ganoong trabaho, kaya na may wala na siyang alam na hanap buhay maliban dito. Sa kanyang paghahanap ng ginto, marami na siyang napuntahan. Halos humigit ilang kilo na din ang kanyang naiahon sa lupa sa loob ng humigit isang dekada niyang pangunguha. Dahil sa ginto, marami silang napundar. Ang kanilang tahanan at lupain, bunga ng kanyang paghihirap. Dahil din sa ginto, kaya nagkaroon ng pastulang mga kambing ang kanyang panganay at isang hindi kalakihang tindahan naman para sa kanyang asawa. Sa galing ni Rodrigo sa pangunguhan nito, hindi naglaon nagkaroon siya ng isang pinagkakatiwalaang grupo. Yon ang naging katuwang niya sa paghahanap sa iba't ibang lugar sa Minalabak. Ayon sa kanyang anak, kakaiba ang pamamaraan nito sa pagkuha ng ginto. Hindi yun gumagamit ng mga kakaibang teknolohiya, bagkus ang ginagawa lamang nito ay ang pagsunod sa senyas ng kalikasan. Mariing naniniwala itong si Rodrigo na kapag merong isang mapulang lupa sa tabi ng dinaraanan ng tubig, paniguradong may ginto sa lugar na yon. Ang palagi ding hinahanap ng kanyang ama ay ang mapupulang kulay ng ugat ng isang nyog. Kapag nakasila yon ng ganoong uri ng puno, hindi na ito nagdadalawang isip na yon ay hukayin. Maliban pa dyan, isa din sa senyales ng kanyang ama ay ang makapal na luwad sa ilalim ng mabatong lupa. Dahil sa mga pamamaraan nito, kaya na may ordinaryo na para dito na makakuha ng ginto. Sa mga panahong yon, halos napakamura pa ng ginto. Malayong-malayo sa presyo nito ngayong pangkasalukuyan. Sa pagsapit ng taong ito, magbabandang Disyembre, napagdesisyonan ni Rodrigo na tumungo sa bayan ng Salingogon. Kasakasama niya noon ang kanyang mga kaibigan, bitbit ang mga gamit nilang kinakailangan sa paghuhukay. Bago sila umalis ng kanilang tahanan, kabilin-bili na nito sa mga anak niya na huwag magpapabaya sa loob ng kanilang bahay. Maliban kasi sa aabuti ng ilang linggo ang kanilang paglalakbay, hindi rin ito magawang mailahad ang eksaktong pag-uwi ng kanilang grupo. Bago sila tumungo sa lugar na yon, mariin nilang inalam kung ano ang pag-uugali ng mga taong naroon. Ayon sa kanilang mga nakausap, mababait naman ang mga taga-Salingogon. Subalit hindi ito gaanong tumatanggap ng mga taong pumupunta lamang roon para magpayaman at magnegosyo. Dagdag pa ng iilang taong nakausap nila, kinakailangan nila doong mag-ingat sapagkat marami ang pamilyang naninirahan sa lugar na yon na merong kakaibang dugo sa kanilang mga katawan. Bagaman naniniwala sila Rodrigo ukol sa mga aswang at mangkukulam, nananatiling mataas pa rin ang kanilang kumpiyansa na hindi sila gagalawin ng mga ito. Para sa kanya, hanggat wala silang ginagawang masama, hindi nito pagtutuunan ng pansin ang kanilang gawain. Naniniwala din siyang ang pakikitungo sa kapwa ang susi sa lahat ng bagay para magawa nila ang kanilang mga nais. Sa paglipas ng mga araw, sumapit na nga ang sandaling kanilang pinakahinihintay. Sa pagbagtas nila ng daan, naging maayos naman ang lahat. Sa kanilang paglalakbay, bitbit nila ang iilan nilang mga kalabaw na siyang nagdadala ng mga gamit nilang panghukay. Halos inabot sila ng 2 araw sa paglalakad bago nila narating ang hangganan nito. Nang marating na nila ang entrada ng bayan, bumungad sa kanila ang mga taong abalang-abala sa pamimili. Habang binabagtas nila ang daan, may iilang mga manininda ang paisa-isa namang lumapit sa kanila. Lahat ito nag-aalok ng makakain at inumin na kanilang mabibili.
Labis naman yung tinatanggihan ng grupo ni Rodrigo sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili na sapat na ang daladala nilang baon sa halos ilang linggo nilang pananatili doon. Makalipas pa ang ilang minuto, nagawi na nga ang kanilang grupo sa isang malawak na lugar kung saan namumula ang lupa at maraming punong sumisibol sa paligid. Pag-amoy ni Rodrigo ng lupa roon, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kaibigan na humanap ng lugar na maaari nilang pagtirikan ng pansamantala nilang tuluyan. Kinahapunan, habang abala sila sa paghahanda ng kanilang makakain, meron silang nasipat na isang matandang naglalakad kasama ang 3 binatang animoy mga sarili nitong anak. Paglapit ng mga panauhing yun sa kanila, agad namang nagtanong ang matandang yun ng, "Ano ang ginagawa niyo rito sa lupa ko?" Nang marinig naman ni Rodrigo ang sinabi nito, dali-dali naman niya yung nilapitan para kausapin. Kumpiyansa siyang magagawa niyang mapaikot ang matanda sa kadahilan ng kalimitan niya na yung ginagawa tuwing napapadpad sila sa ibang lugar na meron ng nagmamay-ari. Habang nag-uusap silang dalawa, inilahad niya rito ang kanyang mga pangako sa oras na makakuha sila ng ginto sa lugar na yon. Bukang bibig din niyang hindi masisira ang lugar nito dahil anuman ang kanilang mga sinira ay ibabalik nila ito sa dati nitong kinalalagyan bago sila lumisan. "Huwag ho kayong mag-alala sa gagawin namin dito. Kung gusto niyo makasiguro, patulungin niyo ho ang mga anak ninyo. Pangako ho, sa gagawin namin ito, magbabago ang buhay ninyo." Wika ni Rodrigo matapos niyang ilahad ang kanyang mga plano. Pangako pa niya sa matanda na sa oras na makahukay sila ng malaking halaga, kakatay at magleletsyon siya ng maraming baboy at baka. Nang marinig naman yon ng matanda, ngumisi lamang ito habang dahan-dahang tumatalikod. Bago yun tuluyang umalis, pabulong naman yung sumagot sa kanya ng, "Siguraduhin mo yung pangako mo at ayaw na ayaw ko ng sinungaling. Sige, susundin ko ang gusto mo. Bahala ka kung anong gagawin mo sa lupang ito." Matapos nitong makapagsalita, agad din naman yung umalis ng walang paalam. Makalipas pa ang 2 araw, tuluyan na ngang nag-umpisa ang kanilang paghuhukay. Habang nasa kasagsagan sila ng trabaho, may napapansing kakaiba si Rodrigo sa mga anak ng matandang yon. Bukod sa hindi pangkaraniwan ang lakas nito, hindi nila yon nakikitang napapagod o nagpapahinga man lang. Ang labis pa nila roong ikinagulat ay kahit hindi gaanong kalakihan ang mga katawan nito, di hamak na mas malaki ang sako nitong napapasan kumpara sa kanila. Ilang beses na din nilang sinubukang tanungin ng mga binatang yon, pero ang tanging sagot lamang nito sa kanila ay mga batak din sila sa trabaho. Dahil sa mga sinabi nito, kaya na may hindi ito gaanong pinansin nila Rodrigo. Para sa kanila, pabor ang ginagawa ng mga binatang yon para mapadali ang kanilang trabaho. Sa loob ng 1 linggo nilang paghuhukay, halos ilang dipa na din ang narating nila sa ilalim ng lupa. Dahil sa may kalaliman na ang balon, minabuti nilang gumamit ng mga kahoy upang magsilbing pundasyon at hagdan papailalim at papaakyat. Habang papalapit na sila sa linyada ng ginto, mariin naman nilang pinagbawalan ang mga binatilyo na tumungo rito. Dahil sa kagustuhan ni Rodrigo na makapanlamang, kaya na may ginamit niya ang lahat ng paraan upang maloko ang mga binatang yon. Naging matagumpay naman siya sa kanyang ginawa sa kadahilan ng mga inosente ang mga binatilyo pagdating sa iba't ibang uri ng ginto. Sa pagtungtong ng ikahuling araw ng linggo, bumisita ang ama nito para tingnan ang kanilang kalagayan. Meron yung daladalang alak at mga sigarilyo
na animoy pumunta yun roon para makipagsaya sa kanila. Dahil sa ilang linggo na din silang batak sa pagtatrabaho, kaya na may minabuti nilang magkasiyahan noong mismong gabi. Habang nag-iinuman ang kanilang grupo, doon na nagpakilala ang matanda at ang mga anak nito. Napag-alaman din nila Rodrigo, salat ang pamilyang yun sa buhay, kaya na may umaasa ang mga ito sa kanilang mga maibibigay. Ayon pa sa matanda, ipinagsabi na niya sa kanilang mga kapamilya ang tungkol sa paghahanap nila ng ginto sa lupain ito. Masaya rin itong ibinalita sa kanila ang tungkol sa mga naiisip nitong bilhin sa oras na dumating na ang araw ng kanilang pagkakaparte-parte. Nang marinig naman yon ni Rodrigo, agad naman niyang tinutulan ang mga bagay na inilahad ng matanda. Ayon sa kanya, hindi ganon umiikot ang paghuhukay ng ginto. Minsan, bagaman marami ang senyales sa lupa, hindi nangangahulugan na marami ang gintong nakaimbak sa ilalim nito. Dagdag pa niya na habang wala pa silang nakukuha, mas mainam na babaan muna nila ang kanilang ekspektasyon. Nasisiguro niya kasing masasaktan lamang ang mga ito kung sakali mang hindi niya maibibigay ang eksaktong salapi nitong hinahangad. Matapos naman yung marinig ng matanda, agad naman yung napatingin sa mga lupang nakahiwalay sa kanilang mga inimbak. Pagturo nito sa lugar na yon, seryoso naman yung napatitig sa kanya habang nagtatanong ng, "Para saan ang mga lupang inihiwalay ninyo? Bakit mo sinasabi sa akin, hindi pa kayo nakakakuha ng lupang may ginto?" Habang binibigkas yun ng matanda, pansin na pansin naman ni Rodrigo sa mga mata nito ang animoy malalim nitong pagdududa sa kanya. Maya-maya pa, pagbaba nito ng sigarilyo, napangiti lang naman ito habang nananatiling tahimik. Nang magkaroon na si Rodrigo ng pagkakataon para sumagot, ginawa naman niya ang lahat upang mapaikot ang matanda. Ayon sa kanya, may mga ginto ang lupang yon, subalit hindi pa ito gaanong karamihan. Sakto lang ang dami nito kung ikukumpara sa dami ng ginto na madalas nilang makuha. Dagdag pa niya na ang lupa ng matanda ay hindi gaanong sagana sa ginto dahil sa naabot na nila ang angkop na lalim na maaaring pinag-iimbakan nito. Habang binibigkas niya ang mga katagang yon, pilit naman niyang itinatago sa kanyang mga mata ang matinding panlilinlang na bumabalot sa kanyang isipan. Upang mas malaki kasi ang kanilang paghahatian, kinakailangan na hindi malaman ng matanda ang eksaktong ginto na kasalukuyan na nilang nakuha sa lugar na yon. Dagdag pa nito, malalaman nila ang eksaktong timbang ng ginto kapag nagawa na nila yung maproseso sa kanilang baryo. "Pasensya na ho kayo, Manoy Ugrong. Mahirap ho para sa akin ang mag-espekula ng eksaktong dami ng ating makukuha. Hayaan ninyo, kapag nakabalik na kami sa aming baryo, aabisuhan ko kayo ukol sa dami ng ating nalikom na ginto. Sa ngayon ho, kailangan nyo lamang magtiwala sa akin. Pangako ko, makukuha nyo din yung mga hinahangad ninyo." Wika ni Rodrigo matapos niyang ilahad dito ang kanyang mga palusot. Ayon sa kanya, na dahil sa husay ng matandang magbasa ng mga mata ng tao, kaya na may hindi niya maipagkakaila ang hirap ng kanyang pagkukubli sa totoong intensyon niya. Makalipas pa ang ilang minuto, napabuntong hininga na lamang si Rodrigo nang masipat niyang tumayo ang matanda. Sa pagtatapos ng kanilang seryosong pag-uusap, minabuti nilang ipagpatuloy ang kanilang inuman. Sa pagdating ng puntong lasing na ang bawat isa sa kanila, nasipat niya si Manong Ugrong na bigla na lamang tumayo at diretsyong naglakad pa uwi. Sa estado nito, animoy hindi man lang yun tinamaan ng kalasingan. Nang makalayo na ito sa kanilang kinaroroonan, agad din namang nagpaalam sa kanila ang mga anak nito. Sa pagdating ng puntong sila-sila na lamang ang naroon sa lugar, doon na sila nag-usap-usap
ukol sa kanilang balak. Nasisiguro kasi ni Rodrigo na tapos na ang kanilang pakay roon, kaya na may sa susunod na linggo, babalik na sila sa kanilang lugar. Hindi magiging madali ang kanilang pagbalik, lalo pat marami silang itinambak na lupa roon ang kinakailangan nilang ipapasan sa mga kalabaw. Sa pagtungtong ng araw na kanilang pinakahinihintay, laking gulat na lamang nila nang masipat nila si Manoy Ugrong na merong daladalang 10 nagsisilakihang kalabaw. Lahat ng mga kalabaw na yon ay pawang toro, kaya na may nasisiguro nila Rodrigo na hindi na sila mahihirapan sa kanilang pag-uwi. Paglapit ng matanda sa kanila, tumitig lang naman ito sa kanya habang nagsasabi ng, "Papahiramin ko na muna kayo ng mga kalabaw. Pakainin nyo sila at painumin bago nyo ibalik dito. Dalhin nyo na din ang parte ko para wala tayong gaanong pag-uusapan. Tiwala ako sa iyo, Rodrigo. Alam kong hindi mo ko tatraydurin." Nang marinig niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang nananatiling tahimik. Lumipas ang ilang araw dahil sa tulong ng 10 kalabaw, nagawa nilang madala sa kanilang baryo ng mabilis ang kanilang mga nalikom na lupang may ginto. Habang inihihiwalay nila sa lupa ang mga ginto, nanatiling nakatali lang naman ang mga kalabaw ni Manoy Ugrong sa tabi nito. Walang kaide-ideya sila Rodrigo na ang bawat mata ng mga kalabaw na yon ang nagsisilbing tagapagmasid ng matanda. Habang gumugulong ang kanilang trabaho, kung ano-ano naman ang pangungutya at pangmamaliit nila sa matanda. Minsan, nagagawan pa nila yon ng katatawanan dahil sa kamangmanga nito ukol sa ganoong larangan ng negosyo. May mga binabanggit din silang masasakit na salita laban dito na siya namang lingid sa kanilang kaalaman ay nagagawa pala nitong mapakinggan. Sa pagsapit ng 3 gabi, matapos ang kanilang trabaho, minabuti nilang umutang ng alak para makapag-inuman sa lugar na kanilang pinagtatrabahuhan. Habang nagsasaya ang kanilang grupo, napapansin naman nila noon ang mayat-mayang pag-atungal ng mga kalabaw. Maya-maya pa, nang marindi na ang kanilang kasama dahil sa kakaungol nito, dali-dali naman niya yung nilapitan at walang habas na pinagpapapalo ng lubid. Hindi niya tinantana ng kalabaw na yon hanggat hindi ito tuluyang napapaluhod sa lupa. Matapos niya yung gawin, dinuraduraan pa niya yon ng ilang ulit habang patuloy na pinagmumura ang matandang nagmamay-ari nito. Sa pagtungtong ng 10:00 ng gabi, pansamantalang nawala sa kanilang mga isipan ang mga kalabaw na yon. Nang mapansin naman ito ni Rodrigo, agad naman siyang napatingin sa kinaroroonan ng mga ito, subalit bigo niya yung masilayan. Pagbaling niya ng kanyang paningin sa kanyang mga kasama, bumungad sa kanyang mga mata ang 10 lalaking nakatayo sa likuran ng mga ito. Nangingitim ang mga balat at merong mahahabang mga buhok sa katawan. Bago pa man siya makapagsalita, isa-isa naman itong hinawakan ng kanyang mga kaibigan at walang habas na pinagbababalibag sa lupa. Inundayan din nila yon ng saksak sa dibdib na siyang naging sanhi upang tuluyan na itong hindi makalaban. Habang gumagapang ang mga kaibigan niyang naliligo sa kani-kanilang mga dugo, wala namang ibang nagawa si Rodrigo kundi ang manatili sa kanyang kinaroroonan. Lumipas pa ang ilang minuto, nasipat niya ang isang nilalang sa kanyang harapan na unti-unting lumalapag. Paglapit nito, bumungad sa kanya ang malademonyong pagmumuka ni Manoy Ugrong na nakangisi. Habang naglalaway ito, pansin na pansin niya sa bunganga nito ang napakaraming uod na sumasabay sa laway. Bago pa man siya tuluyang makapagsalita, dinilaan nito ang kanyang buong pagmumuka habang nagwiwika ng, "Hindi ako Mangmang Rodrigo. Sadyang mastuso lang ako sa inyo. Anong akala mo? Tumanda akong paurong?"
Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman itong dinukot ang ginto na naroon sa kanyang bulsa. Pagkuha nito ng matandang yon, nasipat naman niya yung isiniksik ang ginto sa butas nitong naroon sa pagitan ng hita. Sa muling pagbaling ng paningin ni Manoy Ugrong, nasipat niya yung dumukot ng uod sa bunganga habang dahan-dahan yung inilalapit sa kanya. Lahat ng butas sa kanyang pagmumuka ay nilagyan nito ng uod na siya namang hindi na niya nagawa pang makuha. Dala ng takot ni Rodrigo, para siya noong manikang naging sunod-sunuran sa nais ng nilalang. Maya-maya pa, nang maisakatuparan na nito ang kanyang nais, agad din naman itong inabisuhan ng 10 aswang na pahirapan ng kanyang mga kaibigan sa kanyang harapan. Bago nila ito tuluyang binawian ng buhay, lahat ng panlalarong kanilang naiisip ay nagawa nilang maisakatuparan sa mga kaibigan ni Rodrigo. Harap-harapang pinagpuputol ng mga ito ang dila ng mga taong yon sa kabila ng pagmamakaawa nito. Ang labis pa noong tumatak sa kanyang isipan ay ang ginawa nitong pagputol sa mga daliri ng kanyang mga kasama bilang parusa sa ginawa nitong pagnanakaw sa kanila. Dahil sa mga kaganapang yon, alam na ni Rodrigo na hindi na makakaligtas ang mga ito. Sa isip-isip niya, hindi rin malabong sumunod siya sa kanyang mga kasama gawa ng siya ang pasimuno ng planong yon. Upang mailigtas ang kanyang sarili, lahat ng panlilinlang sa mga nilalang ay kanya nang ginawa. Bagaman alam niyang hindi siya nito pinakikinggan, pilit pa rin siyang rumarason sa pagbabakasakali na baka magawa niya pang mabilog ang kaisipan ng mga ito. Subalit nang marinig ng matanda ang kanyang mga naging pahayag, mas lalo lang naman yung napaghahalpak sa tuwa na parabang inaasahan na nitong sasabihin ni Rodrigo ang mga bagay na yon. Anong sa tingin mo, Rodrigo? Maniniwala kami sa mga sinasabi mo. Paano ka namin paniniwalaan? Gayong sinungaling ka. Unang salita nyo pa lang sa lugar ko, kabilin-bilinan ko sa inyo, ayoko ng mga sinungaling na tao. Tahimik kaming pamilya, subalit sinubukan nyo kaming guluhin para lamang madugasan. Hindi kami papayag na maisahan, lalo pat kung sa mga kagaya nyo lang. Wika ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, agad namang hinawakan ng mga kasama nito ang kanyang mga paa at kamay. Pagtalikod niya sa matandang yon, napaungol na lamang siya nang maramdaman niya ang pagbao ng matatalas nitong kuko sa kanyang likod. Nang magawa na yon ng matanda, bigla na lamang yung naglaho na parang bula. Pagsilay niya sa paligid, ultimo ang bangkay ng kanyang mga kaibigan ay hindi na niya nagawa pang masilayan. Pakiramdam noon ni Rodrigo, panaginip lamang ang mga bagay na kanyang naranasan. Dahil dito, kahit labis nang nanghihina ang kanyang katawan, pinilit niya pa ring umuwi. Kinaumagahan, nang akmang babangon na siya, napansin na lamang niyang namamanhid ang likod niya. Pagkapa niya rito, doon niya napansin ang animoy gapisong butas sa balat niya. Noong una, inakala niyang ordinaryong sugat lamang ito, pero makalipas lamang ang 6 na araw, halos hindi na siya makatayo. Sinubukan niya ring papuntahin ang kanyang mga kaibigan pero ayon sa kanyang mga anak, ilang araw na umano yung lumisan sa kanilang baryo. Ang higit pang ikinagulat noon ni Rodrigo, kahit isa sa mga ito, walang nakaalala ukol sa kanilang ginawang trabaho sa lugar ng Salingogon. Para mabigyang linaw ang kanyang mga iniisip, nagdesisyon siyang magpatingin sa albularyo. Pagpunta niya sa bahay nito, maging ang albularyo noon, hindi makapaniwala sa sitwasyong kanyang pinagdaraanan. Ayon dito, wala na yung magagawa para siya ay tulungan. Sa estado noon ni Rodrigo,
huli na ang lahat para makabawi pa ang kanyang katawan. Sa pagtingin kasi sa kanya ng albularyo, napag-alaman nitong halos kabuuan ng kanyang sistema ay nagawa ng malaso ng uod na naninirahan sa katawan niya. Hindi ito maaaring hugutin ng matanda, gawa ng yun na lamang ang nagbibigay buhay sa kanyang katawang lupa. Ang tanging naipayo nito sa kanya, isalaysay ang mga bagay na kanyang pinagdaanan at humingi ng tawad sa mga nilalang na nagawan niya ng pagkakamali. Makalipas lamang ang isang buwan, namatay sa nakakatakot na sakit itong si Rodrigo. Bago siya tuluyang binawian ng buhay, naikwento niya ang lahat ng kanyang pinagdaanan sa albularyong araw-araw na tumutulong sa kanya. Bilang respeto, itinago yun ng matanda sa loob ng mahabang panahon. Nagpatuloy ang kwento ni Rodrigo sa mga disipulo ng albularyo bilang isang babala kung ano ang maaaring kahihinatnan ng isang taong mandurugas. Ayon din sa mga napagbasahan ng kwento, kailanman hindi na nila nakita ang mga pulang lupa ni Manoy Ugrong. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakadali naman kung tatanungin natin kung ano yung aral ng kwento. Simple lang, huwag ka man lamang ng kapwa, tsaka huwag ka man durugas. Kasi hindi mo alam kung ano yung babalik na karma sa'yo Tulad na nangyari dito kay Rodrigo, lahat ng kaibigan niya ubos. Tas ang masakit pa nito, nalumpo siya. Kasi dapat pag mangangako ka, yung kaya mo lang, di yung tipong, siguro pinangako nito ni Rodrigo kay Manoy Ugrong. Parang, sila 50-50. Well, tama nga naman yun. Kasi ang nagmamay-ari ng lupa, si Manoy Ugrong. So dapat yung kalahati na makukuha niya ron, dapat nga, 75% kasi kanya yung lupa Ang magtatrabaho lang sila Rodrigo. Pero yung knowledge, yun nga, kung sino may alam yung tamang paghuhukay, kung paano makuha yung ginto, sila Rodrigo. Siguro, ang naisip ni Rodrigo, 90% sa kanila, tas bigyan lang ng 10% sila Manoy Ugrong. Matalino yung matanda. Nakaisip ng paraan kung paano pasusundan yung grupo nila Rodrigo na wala namang kaide-ideya tong grupo nila Rodrigo na puro aswang pala yung mga kalabaw na yun, di ba? So, yun lang yung nakita kong buod ng pinakakwento na huwag ka man durugas tsaka man lamang ng kapwa mo. Matakot ka palagi sa karma. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.